Pwede nang tanggalan ng face shield kasi minsan kapag sa akin ay may sobrang init, mahapdi sa mata. At saka nakakasagabal din kapag habang naglalakad minsan o nasa sasakyan ka po. Kasi only in the Philippines tayo naka-face shield. Hindi na to kailangan kasi meron na tayong face mask. Kasi eto sa gabal kita mandakasalamin, blurred. Suportado ng Department of the Interior and Local Government ang panawagan na luwagan na ang polisiya sa paggamit ng face shield sa mga pampublikong lugar. Kasunod ito ng pagbaba ng naitalang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila at pagtaas naman ng vaccination rate. Sa kasalukuyan, obligado pa rin ang paggamit nito sa closed spaces, crowded areas at close contact settings kasama ang mga pampublikong transportasyon. So kami po sa DILG, we will recommend to the IATF na dahan-dahan na nating tanggalin yung face shield as a requirement, except of course in hospital settings. So pag kayo po ay nasa hospital, since high-risk environment yan, sa tingin po namin sa DILG required din, kailangan ang paggamit ng face shield. Nauna na rin sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na pinag-iisipan na ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang pag-aalis sa paggamit ng face shield. Ngunit ayon kay Dr. Tony Liat-Chon, dating advisor ng National Task Force on COVID-19, base sa mga pag-aaral, nakatutulong ito na mabawasan ang transmission ng virus. I believe in the principle na mag-face shield ako, let's say sa hospital, in closed spaces, pero sa labas, hindi. Klaro sa akin yan. Ngayon, kung napapunta ako sa isang lugar, kunyari nag-mall ka at maraming tao nandun at kumakain, then dala mo yung face shield mo para optional. Ayon naman sa Department of Health, nagluwag man ang pamahalaan ng alert level system sa NCR. Mananatili ang pagsuot ng face shield, maliban na lang kapag may go signal na ang mga health expert na hindi na ito kailangan ng publiko. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.